So yun, what is up mga ka-90s? Ayan. Papakita ko lang, unang-una sa lahat, shoutout nyo pala sa lahat ng spider vloggers dyan. Sa mga kumuha ng Red Venom load, lalong-lalo sa mga kumuha ng Red Venom load kahapon. Ayan. Sa mga nagpapa-shoutout, shoutout nga pala. Ayan, shoutout na sa screen. Ayan. Ngayon ka-90s, ipapakita ko lang sa inyo yung mga laban ng yung kumuha sa atin ng Red Venom. Ayan. Yung iba hindi sila naka-video, pero yung mga naka-video lang yung ipapakita ko. Ayan, sana enjoyin nyo ka-90s Ayan. Patay yung iputos. Patay ang ito muna. Patay ito. Dagan nga ba? Bung na lang. Bung na lang. Oh no. Pama ko Piso okay. Ay, mo na ulit. Ako pa na di ay. Hindi tayo lubot. Oo, hindi naman. Hindi ako lubot. Ay, dapat. Ito yan. Lady kasi. Taas tayo ng recruitment. Ay ka, natambuka ka. Kuy ka. Ay, kuhan ka ako yun. Ma-up na yun. Ano ko yun lang? Patungan lang ng tumbaho na. Uy, nawa. Ano pala yung suwak na? Ay, nawa. Grabe na tayo, hawak na. Kana ay mo hatyan. Ano sa mga hawak? Kailangan magdidulo. Pakta na isa itong last na gito. Last yan ko. Ayaw, makumot na. Iya kaya, dumadakle. Ayaw. Iya kaya dumadakle. Ayaw, masad ko ang dere. Padung na collapse na. Pwede na siya kadunit ko. Nagkaan na magkainay. Ganun hindi mo doon sa ilawan. Mga balik magkainay. Primero, ganilang anti kayo. Matipitik mo. Mga bodo ko. Ang kinakana. Ay, 15 niya ka. Naglibo ko lang. Kalibo na. Sugal ila kwarta. Dayay. Pagkapas ito mo. Ngari ko buton. Gusto mo yung tayo. Tanawa. Tanawa. Gamay. Tapos ka na. Nakikaiduhan na ako. Pagpasi. Ano ro? Pagkala nila. Pabura na tagibuhian ko kita mo kita. Pabura mo sila. Pabura na ito. Kuha na na yung magsailon sila. Hindi ko ba maulaw? Hindi ko ba maulaw? Bubi. Unaw ko hindi ko ha. Kuto yun. Ito sa likha. Buwi na naman. Sige, nag-gitay ko diri. Sandig na gud. Kontira na ng sandig. Wait po ito yun. Dito, wait. Ito na siya naman. Dos.